sa channel ko, mga mahal na kaibigan at mga kapatid. Sana ay maayos at mabuti lamang ang inyong kalagayan. Pasensya na sa mga sumusubaybay sa akin channel kung medyo naglaylo ako sa YouTube. Nawalan ako ng mga upload this past few days or weeks. Ang dahilan, may project akong tinatapos sa aking trabaho. Sana ay patuloy pa rin kayong may bye-bye sa aking channel. Ituturo ko sa inyo ngayon paano natin mapoprotektahan ang ating Facebook yung kumakalat na malicious tagging, kung saan yung thumbnail ng website is bastos yung thumbnail niya or similar to sa tinatawag na porn or bold. So bago natin simulan yung tutorial natin, paano natin maprotektahan tong Facebook natin, ay shoutout muna tayo sa ating mga kakilala at kaibigan at sa mga sumusubaybay. Shoutout po kay kapatid na Shane Bespera. Follow nyo po siya sa kanyang like account. So ito po yung kanyang like account. So sa mga may like account, pakipollow nyo po si Sister Cell. Mabait po yan, di po yan nangangagat. Shoutout din po kay Brother Jetro Ramirez. Ayan po, ang pogi nating artistang kaibigan. So, subscribe din kayo sa kanyang channel, guys. So guys, ayan po yung YouTube channel ni Brother Jetro po. Ano siya, Jetro. So kung subscribe kayo, ayan. Tapos pipindutin nyo tong notification bell na all. Ayan, simulan na natin. Ito tayo ng settings ng Facebook. So nandito yun, ayan. Then settings. Tapos punta tayo ng notification settings. So copy lang natin sa notification settings. And then tags. Okay. So gagawin natin dyan, kasi yung nangyayari sa Facebook, yung nagbe-mention sa atin o yung nagtatag is hindi natin trend, diba? So ang gagawin natin, finish lang natin, check natin to ganyan, and then ayan. So ganun lang siya, guys, kadali. Maski bata kayang sundan tong ginagawa natin. So ayan lang. So another way para ma-secure yung ano natin is i-update natin update nyo yung email and number nyo. So ako, hindi ko na gagawin yun kasi connected yung SIM card ko or number sa Facebook and yung email ko. So kapag may other login, may gustong manghack ng Facebook ko, may gustong mag-open, nakikita ko via text, pwede ko online, magte-text sa akin sa Facebook. So gano'n lang siya, guys. Sana may natutunan kayo sa aking video at salamat sa inyong suporta lang kayo. So ayun, maraming salamat. Mag-iingat kayong palagi.